Hello, magandang araw mga kababayan. Magandang araw. Ah. Uh, sorry, apoyat ako eh. <laughs> magandang araw ano. Meron tayong pag-uusapan, may nag uh, forward sa akin si Generis Studio yata. Yung yung tungkol kay ano kay Yulo. Kay Carlos Yulo, yung naging gold medalist sa sa Olympics. Dalawang gold medals meron siya, di ba? Parang siya ba yung unang nagkaroon ng ganon? Tingnan nga natin. Uh, ito yung ano ni uh, Carlos Yulo. Di ba? Uh, first Filipino athlete to win two gold medals in the Olympics. First Filipino athlete to win two gold medals in a single Olympics. First Olympic medal for the Philippine in artistic gymnastics. Ah, gymnastics siya, ano? First male Philippine athlete to win an Olympic gold medal. Anong tingnan nga natin sa, sa YT. Ano ba yung ginagawa ni, ano, ni Carlos Yulo? At merong ano yan, may, may, hindi ko alam doon sa nanay niya kung ano yung problem, no? Pero, <laughs> Idig deeper natin kasi yung unang basa ko uh, feeling ko ang problem sa nanay niya ang pinapakita sa mga posts ay hindi sila tulungan 'di ba pero nung nagresearch ako feeling ko parang may ano pa eh parang may bigger problem pa or parang may uh, may deeper pala hindi bigger ano ah uh, mas malalim na problema. Pero tingnan nga din yung performance ni Carlos uh, Yulo. Tingnan nga natin. Baka copyright ba ako pagkainano inano ko to? Tingnan natin. Uh, ano muna tayo dito ng, ng video? Kasi hindi ko alam kung ano yung, ano eh, yung sports niya. Eh. Yung ba yung lumalambitin-lambitin? Or yung... Tumatakbo na tumatambling-tambling. Hindi ko kasi alam yun eh. Wait lang ha. Tingnan natin kung ano ba yun. Wait lang, may ad lang yung video. Tapusin lang natin yung ad. Yung Brave browser, nagkaroon na ng ad eh. Dati walang ad to eh. Pero ang ad niya lang yung sa ano lang sa umpisa. Tingnan natin. Ay, gold medalist. Congratulations ha. Gold medalist. Uh, ano yan? Ibig sabihin, ikaw ang uh, pinakamagaling sa buong mundo pagka gold medalist ka sa Olympics. Ayan na naman si Darren Espanto. Huwag pala kayo kakain yan, lumulutang kayo eh. <laughs> so natin tong ano. one floor here. Tsaka ba't parang sinisisi yung girlfriend nito? Parang sinisisi yung girlfriend nito. Yan ganyan, ganyan yung ginagawa, no? Pusa, paano ko yung training ang ginagawa niya, no? Or tas gagano ka, ano kaya kung bagong kain ka, no? Tas gumanon ka. Blender siguro yung chan mo. <laughs> Anyway, dun tayo sa dun sa kontrobersiya, no? Ah, uh, panoorin natin yung uh, main video kung saan uh, wait lang ha. Kung ano yung naging main issue taga dito sa ano niya. Kasi sinasabi, yung tungkol do sa nanay, ano, tungkol do sa nanay. So ito yung nanay niya yung nag-post. Sabi, pinag-uusapan niya sa social media ang tagumpay ng gymnastic gymnast na si Carlos Yulo. Siya ay nanalo ng medalyang ginto sa ginanap na Paris Olympics 2024 kahapon August 3. Maraming Pilipino ang nagbunyi sa pagkapanalong ito ni Carlos dahil nagbigay siya ng karangalan sa ating bansa. Ganun pa man, tila may hindi masaya sa tagumpay na ito ni Carlos at ito ay walang iba kundi ang mismong pamilya ng gold medalist. Bakit kaya? Napataas ang kilay ng netizens sa naging reaksyon ng ina ni Carlos na si Angelica Yulo kung saan nagbunyi ito o nang manalo ang Japan laban sa kanyang anak na si Carlos. Caption ni Mrs. Yulo sa ibinahaging post. Japan pa din talaga lakas. Japan wins gold in all around. Naging maging ang kapatid ni Carlos na nagngangalang uh, Joriel Gel, tama ba? O Joriel Gel, ano bang basa din eh. Ay may parehong post para sa Japan sa post ni Joriel Gel nung August 1 makikita ang kanyang pagbubunyi sa winning moment ng Japan kung saan natalo si Carlos. Samantalang ngayon, nanalo si Carlos Yulo ng gold medal sa ginanap na Paris Olympics 2024. Walang anumang pagbati na ibinahagi ang sino man sa pamilya ng ating kampiyon. Kung matatandaan, Unang naiulat na hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Carlos at ang kanyang pamilya noong taong 2023. Hindi man kumpirmado pa, pero may kumalat na balita na di umano ang hidwaan ay ugat sa pera nako. Sa sunod-sunod na post ni Ginang Carlos noong August 2023, mababatid ang mga di umanoy patama nito sa anak ni Carlos. So last year pa ano? Ngayon ko na-realize ha, ha, dati very vocal ako na akala ko si Joriel Gel Yulo ang papatay sa papatay sa akin sa consumption. At si Carl Yulo ang magiging pasaway pagdating ng araw dahil grabe ang binibigay sa akin na consumption. Mali pala ako. Dapat pala di ako naging judgmental. Expect the unexpected. Sabi nga nila, ha ha, ha. Thank you sa tatlo kong anak, Joriel Eldru, and Eliza Yulo. Sila ang constant na nangangamusta sa akin at sila din yung naging comfort sa akin. Mahal ko kayong tatlo. Ano itong... Ano itong isang post na to? I-zoom nga natin. Hindi makita yung post na to. Eh, ano ba to? Wait lang ha. Para maintindihan natin. Hindi ko din gusto na maging anak ko kayo, but I don't have any regrets for having you in my life. At an early age, I became a mom. Tapos, Walang kaalam-alam sa lahat ng bagay, even how to earn money for a living. Lakas lang ng loob ang meron ako. Siyempre, yung pagmamahal ko sa inyo, hindi ko man naibigay sa inyo ang yung luho ng material na bagay, pero I made sure na hindi kayo magugutom at hindi din kayo uh, mahuhuli kahit paano sa uso. I made sure din na makakapag-aral kayo ng mabuti. Naranasan nyo na mag-summer class para advance next school year. I made sure din na mag-hire ng tutor para sa inyo pag-aaral din. Nahinto lang ito nung naging busy na kayo sa academics and sports. I made sure din na maayos at malinis ang damit nyo at lahat ng gamit nyo naka-organized. Hindi man naging marangya ang buhay nyo sa amin, pero I made sure na hindi kayo magiging miserable sa piling namin. Sa lahat ng bagay, kayo ang priorities ko. Isusubo ko na lang, ibibigay ko pa sa inyo. Ay even quit my job kasi walang mag-aalaga at di ko kayo makita na napapabayaan kayo. Habang nasa bahay ako, inaalagaan ko kayo and at the same time, kumikita ako ng pera. Hindi ako umaasa sa tatay nyo. Isinang tabi ko ang pangarap ko para buuin ang pangarap nyo. I showered you with my love and you, what you deserve. Yes, this is my obligation and my responsibility because I am a parent na pwede kong ayan pang parent na pwede kong talikuran kung naging makasarili ako. Uh, ngayon kung di, kung sa tingin mo naging miserable ang buhay mo sa amin, I think ikaw na ang may problema. Well, ito ha, itong sinasabi ng nanay niya na to, tama naman to, kaya lang, hindi tama na i-broadcast mo pa ito. Kasi parang ang lumilitaw nito, humahanap ka ng simpatsya eh. ba? Diba? Lahat ng sinabi mo dito, tama to, kaya lang, hindi mo na dapat sinusumbat yan. Panunumbat to, men eh. Sa totoo lang eh, yung mga ginawa mo. Bakit? May nakuha ka bang, ay may hindi ka ba nakuha na gusto mo? kay Yulo. ba? Diba? Idig deeper natin kung ano bang, ano ba talaga ang problem dito sa nangyayari dito kay nanay. Kasi parang may hinanakit siya men eh. Pero yung, yung mga sinasabi niya na ganyan, ako di ko ginusto uh, na maging anak ko bata. Parang, pero sinusumbatan niya, ano? ba? Diba? Hindi niya, hindi niya daw ginusto na maging anak ko kayo. Pero nag, nagpabuntis ka eh. Nag, ano eh. Ginusto magkaroon ng anak. 'Di ba? Siguro yung maging anak ang gusto mong anak siguro perfect, ano? Pero yan ang binigay kasi sa iyo ng Diyos. Wala kang karapatan na tumanggi. Now, uh, ano ba talaga yung problema? Pera ba talaga? Let's dig deeper nga. So ito mga kababayan ko, meron ano, merong mga post na involved nga yung girlfriend nito. So mababasa mo dito, sa pinos ni Kate Pacheco, sabi ng ganun. Mainit na balita, girlfriend ni Carlos Yulo, may pasaring sa nanay nito na si Angelica Yulo. Pero bago yan, congratulations, Carlo, napakagaling mo. Ang daming yung sponsor ngayon, parang katulad kay Hidilin Diaz dati. Yung mga mamimigay ng mga kondo, di ba? Mga Jollibee, di ba? Uh, lahat, lahat ng ano, lahat ng pati inasalo mga choking. Di ba? Kanya-kanyang ano sila. Kanya-kanya silang uh, sponsorship. Tapos ito, chooks, oh. Bigay ng, ano, ng 3 million, mega world condo, 25 million. Pucha. Di ba pwedeng ako din? <laughs> Hindi. Deserve niya naman yan, ano. kasi, ah uh, record breaking naman yung ginawa niya. Biro mo dalawang ano. Kung si Hedilin Diaz nga noon, ang daming ganyan eh. Ang daming uh, natanggap din dati. Kasi pinagtrabahohan niya din naman yan. Yung mga ganyang bagay. Kaya lang minsan kung titingnan mo, parang OA yung mga presyo. Ano, 20 million, 25 million. Pero wala eh. First time kasi natin magkaroon ng karangalan na ganyan yung dalawa tapos sa mil category pa. 'Di ba? Ang tagal kaya ng ano, ang tagal kaya na uh, magkaroon ng Golden Pilipinas. Nag-start kay Hidilyn Diaz 'yan, 'di ba, yung ano. Gagawinadin ako ng post sa Bungo TV na mag-congratulate dito. <laughs> ko kay Hidilyn Diaz 'yun eh. 'Di ba? Anyway, uh, basahin natin 'tong ano 'tong 'tong post, no? Aha. Uh, huh? Palaban nag-post ang girlfriend ni Olympic gold medalist Carlos Yulo at hinamon si Mrs. Yulo na wag umano ito mag-delete ng post at mag-off ng comment section. Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this. Pero wait ka lang, tapusin lang po namin yung vault finals. Paki-on na your comment section po ah. Di yung nagdi-delete ka pa. Uh, or nag-off ng comment section. Diba? ba? Japan pa din talaga malakas. Buti malakas din naman si Carlos Edril Yulo. God is with him. Caption ni Chloe sa kanyang post. Samantala, sa interview ni Mrs. Yulo sa Star FM Bomborajo ay sinabi nito na ang girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose. Ang tingnan nga natin yung issue nito. Chloe San Jose Wait lang ha. Si Chloe San Jose ang mitya ng alita ng kanyang anak. Ah, Nag-imitya ah, lang naman talaga ever since eh, yung babae talaga. Lalo lang lumaki sa adnimi. So, ang ano, ang problem daw ng hidwaan ay yung ah, girlfriend. Tingnan nga natin yun. Nako. Siguro na napupun, yung mga ano, di ba, nakikinabang ngayon yung girlfriend. <laughs> red flag. At first, mukha talagang red flag girlfriend ni Kaloy. Na-judge ko rin siya. But after stalking her, nakikita ko siya. She's right woman for Carlos. Yes, she is. For some of you don't know, Chloe has been established her own name in the Estadribago pa man in the industry bago pa man maging sila ni Yulo by her music. She's earning her own money before pa. O nga no, unang ano ko rin dahil siguro dahil sa ano, sa uh, do sa message ng nanay. Usually kasi, di ba, uh, kapag nanay mo yan, ang larawan kasi ay hindi ka pagsasabihan ng masama ng nanay mo. Di ba, kadalasan yan ang ano eh, yan ang ah uh, punto eh, di ba? Hindi ka ikakap, ipapahamak na nanay mo. Pero may time talaga na akala mo ganon pero katulad nitong post na to, no? ah uh, yes, she is, for some of you who don't know, Chloe has been already established her own name in the industry bago pa maging sila ni Yulo by her music. She's earning her money before pa hindi magiging red flag ang ate mo, girl. Maybe we judge her because of her style. But girl, I can see an, empower, an empowered wo woman because of her boyfriend who boost up her self-confidence. I can clearly see how pure her heart is. The way they support each other, a power, a power couple indeed. To be honest, it's, uh, it's so hard to be in her position. LDR lack of quality time. Salute to Chloe Anhele. <laughs> and Carlos for grabbing every opportunity para uh, makapagsama sila. Love literally wins. Carlos found a family in Chloe's farm. Ay, Chloe's farm. farm. Uh, they always make sure to make Carlos feel included sa family. They, they, we, they showered him with support, love, Love, support, and words of God. Pili fam. Best fam. Liit ni, ano, no? Liit ni, liit ni Yulo. Ay, oo nga, no? 28 million. Millions pala yung, ano, nito eh. Millions pala talaga yung mga views nito, you know, hindi basta-basta din, ano. Kailan lang bakit parang wala siyang record deal? 'Di ba? Anyway. So ito yung ano, Pero alam mo, sa side ng ano, sa side ng nanay, uh, parang ang sakit din naman sa side ng nanay yan, ano, na instead na yung, yung kasama yung nanay dyan, no? Hindi, siguro, kaya nagtatampo yung nanay din, ano? Tingnan naman natin yung, ano, yung uh, side ni nanay. Pero kung masama naman kasi talagang ugali mo bilang nanay. Hindi <laughs> mo naman ma... Hindi ganito kasi yon mga kababayan ko, no? Feeling ko... Hindi ko pa alam yung buong istorya, pero judging yung post kasi. Feeling ko parang may... May kinalaman talaga sa pera, eh. Feeling ko, eh. Eh, don't know, kung ano. Eh, mahirap, mahirap i-judge, ano? no? Pero hindi natin kasi alam kung ano yung katotohanan doon sa mga posts eh. ba diba? Ang sinisisi kasi ng nanay sa interview sa nanay galing, itong girlfriend na siguro dahil sa girlfriend na, na wala daw eh. Pero uh, na kay Carlos Yulo din kasi ang control niyan eh. ba diba? Bakit hindi mo i-introduce yung girlfriend mo doon sa nanay eh, kung wala namang problema? di ba mga kababayan ko? Kung hindi naman uh, ganun kalala yung yung problem, bakit hindi mo i-introduce yan dun sa dun sa parents mo? Ang problem kasi, si, siguro parang si Carlos Yulo din ang ayaw mag-introduce dito dun sa nanay kasi alam ni Carlos Yulo na toxic talaga. The way magsalita salita yung nanay, toxic talaga eh. So just imagine, kahit pa sabihin mo na na Swail yung anak mo, yung walang utang na loob ang anak mo, let's say ganun nga ano, nanalo ng gold medal yung anak mo eh. Dalawang beses pa. 'Di ba? Tapos bitter ka. Hindi ba kahit konting ka dan, hindi hindi ka nagkakaroon sa puso mo nung narinig mo na record breaking yung ginawa ng anak mo sa Pilipinas. Eh maybe hindi record breaking sa larangan niya pero dito uh, first ever na male na nakauwi ng gold dalawa pa hindi ba magiging proud ano kasi minsan ito ha magiging patas ako dito sa sa sasabihin ko alam mo dito sa culture natin mga men hindi maganda yung culture natin eh kadalasan ang culture dito sa atin minsan alam mo yon yung anak ko ang ano, anak ko ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Yung ganong culture, well hindi naman ano yun eh, hindi naman masama talaga yon. Syempre, ah uh, paano ko ba gusto ko maging ano eh, maging safe ang sasabihin ko kasi baka mamaya sa ibang nanay makaka open eh. Kasi kadalasan kasi ganyan. Yung ah uh, yung anak ko ah uh, yan ang mag-aahon sa amin sa kairam. Parang bata pa lang dinidesign mo na na pagkakakitaan mo yung anak mo. <laughs> Pag lumaki, di ba, bilang parents, dapat hindi ganun eh. For me ha, for me. Hindi ganun eh. Yung parang... Parang binread mo yung anak mo para bumuhay sa'yo pagdating ng araw. Hindi kasi maganda paking yun eh. Ang nanay ko hindi ganyan eh. Hindi na hindi ganyan nanay ko. Kahit ba naman na mahiyain ang nanay ko at hindi ano 'yon? May pride ang nanay ko na na hindi umasa sa amin. 'Di ba? Pero bilang ito naman sa part naman ng anak ano, sa part naman ng anak, bilang anak mo, hindi na dapat hinihingi sa yo ng nanay mo 'yon. 'Di ba? Parang katulad na nanay ko, hindi naman nang hihingi sa akin ng nanay ko. Pero bilang anak, kung meron ako, bakit hindi ko ibibigay, 'di ba? Yung yung pagiging obligasyon ng ano, hindi obligasyon ng, ng anak 'yun eh. Pero bilang anak kasi, hindi, hindi na dapat hinihingi sa iyo ng nanay mo 'yun. Yung support na 'yon. 'Di ba? para sa anak naman itong sasabihin ko, di ba? Tapos sa tayo sa nanay. Hindi obligasyon ng nanay na na gawin pambuhay yung anak niya. Never na ano. Pero sa mga anak naman, di ba? Kahit hindi dapat sabihin sa iyo, wag mo naman pabayaan yung nanay mo. Di ba? Hindi wag mo naman pabayaan yung nanay mo. Syempre kahit papaano, ah, uh, diyan ka nang galing eh matitiis mo ba yon yung nanay mo na ano na wala nang i mean uh, hindi alam kung paano mabubuhay ay ba hindi ka tao noon kahit hindi lang sa nanay mo kahit sa tatay mo tatay mo na lang eh kahit ba mas sobrang sama ng ugali ng let's say nagkaroon ka ng tatay or ng magulang na sobrang sama ng ugali hindi ka pa rin kasi magiging tao kundi dahil sa mga magulang mo eh. 'di ba? Eh 'yun lang naman eh ano ko, 'di ba? Uh, yung yung obligasyon para tulungan mo ang magulang mo, nasa puso mo na 'yon. Hindi na kailangan sabihin sa iyo 'yun eh. Pero hindi ko alam ano, ayoko namang husgahan si si Carlos Yulo na kung talaga namang hayop ang pagpapalaki sa kanya mula ano, hindi ko naman maaano 'yon, 'di ba? Siyempre, nandun naman yung galit eh naranasan ko din naman yan sa sa kapatid ko eh yung yung sobrang galit din eh. pero pero ano generally speaking kasi napaka walang utang na loob mong anak nga naman kung hindi mo tutulungan ang nanay mo di ba sa, sa mga nanays naman di ba wag niyo namang obligahin yung mga anak niyo na tulungan kayo masakit man pakinggan ano kasi 'yun kasi 'yung love eh. Yung uh, makita mo lang na naging successful 'yung anak mo, dapat ano ka na doon. Uh, alam mo ito ha. Ito ito 'yung opinion ko dito. Maybe hindi hindi mag agree 'yung iba. Alam mo kung ang ginawa na lang ng nanay niya nung Baka ito pa 'yung pagkakatao na maghil yung ano nila eh. Maghil 'yung alitan nila eh. Yung halimbawa ah uh, nag, naging nakakuha ng gold yung anak niya. Kung nag yung nanay niya na, I'm so proud of you. Kahit na may tampuhan tayo, di ba? Uh, dugut dugot laman kita. Sobrang proud ako na nakuha mo yung tagumpay na yan. Kung nagganon man lang siya, baka mamaya doon nag-start yung healing process nila eh. 'Di ba? Huwag niyo ko sasabihin na huwag mong pakialaman 'yang del buhay nila 'yan. Putang ina nilagay nila sa social media eh. Kaya natin napapag-usapan, 'di ba? Minsan kasi ganito ang napapansin ko naman sa mga tao. Pag hindi nagugustuhan 'yung ano, 'yung sasabihin mo doon sa doon sa talagang nasa nasa publiko. <laughs> Ikaw naman 'yung aawayin, 'di ba? Katulad ng mga peking mapupunta naman tayo sa mga peking go santa ano pagka hindi nagustuhan yung sinasabi mo, di ba, ikaw ang aawayin, minsan pe-personalin ka pa. Na hindi ko naiintindihan, eh may subject naman tayong pinag-uusapan. Di ba, nilagay naman sa public yung video. Di ba papag pag-usapan natin, tapos magagalit pagka hindi umayon dun sa, sa gusto nila yung sasabihin mo. <laughs> tapos ako sasabihin ako na, Oh, ikaw nga, eka. Ayaw mo rin ika na mabash ka. Sino, ano ba meaning ng bash nga? Wait lang. Ano, ano, kahit sino naman, ay, ayawin mo talagang ano, mabash? Kahit sino. Di ba? May bugok na nagsa si Bubbles yata yung bugok na nagsabi sa akin. Ganun eh. Uh, ano ba meaning ng bash? Bash meaning. Bash meaning. Ah... Uh, Hmm. Ang meaning ng ano, to attack someone. Yan ang meaning ng bash. Kahit sino naman ayaw yan eh. ba? Diba? Sabing gano'n ni, ni Bubble sa akin. Ah uh, yes, si Bungo ayaw. Pag siya ayaw na ayaw niyang mabash siya. si kahit, kahit ikaw gusto mo mabash ka. Kahit sino ayaw naman eh. Pero hindi ko kayo pinipigilan na, na iba ako. Sinasagot ko kayo. Minsan kasi ang interpretasyon ng mga bobo, di ba? Kapag sinagot mo yung pambabash nila, ayaw mo nun. Gagamitin na uta kung ayaw kong nagsasalita kayo sa di na lang kita. Mas madali yon Di ba? Baka mamaya do sa idol mo, Bubbles, ano, uh, magsalita ka doon, ibablock ka na lang doon. Yun ang ayaw nilang i-bash sila buti nga ikaw, kahit na i-block ka na ni, ni Olivia, in-unblock pa kita eh. Kahit mga personal attacks mo eh. Di ba? Hindi nakakainis kasi, no? Uh, minsan, napunta kasi tayo dito kasi minsan, feeling ko may, may magdi-disagree sa sasabihin ko. Di ba? Ang gusto kasing mangyari ng tao, dapat naaayon yung sasabihin ko dun sa gusto nila. Hindi pwede yun. May kanya-kanya tayo utak. Tapos ang sasabihin pa ng mga bobo, huwag mo nang pakialaman yan, personal na problem. Personal pala, hindi, eh, hindi nyo dapat pinablish sa publiko. Kasi once na nasa publiko tong issue na to, ang daming makikisaw-saw dyan, maniwala kayo sa akin. ba? Diba? Kung itong post na to, yung tungkol sa, ayan, may 79 na yung nakisaw oh. Whether pabor man yung 79 na yan dun sa nanay o hindi, nakisaw pa rin yan. Sa inyo kasi, pag hindi nyo nagugustuhan yung narinig nyo, nakikisawsaw na yon Pero kayo din mismo, nakikisawsaw kayo base sa sinasabi nyo. ba diba? Yun naman, ano, balik ulit tayo dito sa, sa usapin na to. Ano kasi yun, men? Ah, uh, dapat, hi, yun yung mga unwritten, ano na eh, unwritten rule na eh. 'di ba? hindi na dapat sinasabi sa iyo na mahalin mo yung nanay mo. Kahit gaano ka demonyo 'yan, ano? O kahit na sobrang sama ng ugali niyan, mahalin mo 'yan, nanay mo 'yan eh. At do sa nanay naman, maging maging proud ka. Dugot laman mo 'yun eh. Kahit ba naman na may tampo ka doon sa batang 'yun or or anong kabastusan ng ginawa sa iyo. Kung maganda naman yung yung naging resulta nung ano nung ginawa, yung ginawa mo maging proud ka man lahi mo yun eh lahi mo yung nagtagumpay doon eh no di ba at bilang kay ano naman kahit kahit may galit ka sa nanay mo di ba hindi naman obligasyon ano pero kung ikaw ay nakakatanggap na yung kita ko dito may 25 million kang matatanggap ano maano man lang bigyan mo yung nanay mo kahit do sa 25 million yan, kahit yung 5 million, bigay mo sa nanay mo. Di ba? Hindi naman kabawasan siguro yun sa dami ng magiging endorsement mo at blessings. Para wala lang ba masabi? Kahit ba naman na tinarantado ka ng nanay mo pa kasi iyan eh. Di ba? Yung mga sa nakukuha mo, para wala na lang masabi para kay papaano hindi ka tuluyan na maging masama sa sa magulang mo. Kahit mag-utos ka ng iba na o oh, ito pinapabigay po ni Carlos Yulo, cheque eh, 5 million. O kahit kung kaya mo, kay 10 million kung sobra-sobra naman ang natanggap mong pera, 'di ba? O pang ano niyo, pambagong buhay niyo, 'Di ba? Kahit na hindi na ikaw yung magbigay basta galing sa puso mo yung nanay mo naman kasi iyan eh, diba? 'di ba? Hindi naman kasi madi-deny din yung kahit ba naman sabihin natin masama ang ugali ng nanay mo. 'Di ba? Eh lumaki ka namang normal, lumaki ka namang ano. 'Di ba? Eh hayaan mo na. At ang mabuting anak ay pinagpapala naman 'yan. At yung ano, yung girlfriend mo din pag sabihan mo din uh, na wag na rin patulan, ano? Kaya mo na lang sinanay ang magsalita at magsalita. Total ka naman ang mga tao eh. Kasi pagka pinatulan niyo yan na ano, 'di ba? Lalo na yung girlfriend, wag wag nang anuhin. Eh, yun, opinion ko. Ngayon, kung gusto nyong girahin ang nanay nyo, di go. Sinasabi ko lang kung ano yung part na sa tingin ko makakabote. Diba? <sniffs> 'Di ba? Hindi na dapat pinapatulan 'to. Di ba, alis sana kung random fan lang yan, ano, na nagbibiter-biteran, durugin nyo talaga. Eh, dugot lamang din ni Carlos Yulo yan. Eh. 'di ba? Total may mga supporters naman kayo na magko-correct dun sa nanay mo kung mali na 'yung sinasabi. 'Di ba? Yung mga supporters niyo na 'yung bahala diyan. At kung may magsasalita man sa sa bagay na 'yan, hindi 'yung girlfriend kundi si Carlos Yulo mismo. So mga kababayan ko, yan lang po muna. Sa ano. Uh, maraming salamat got TV jaga pak papa god sa la sa bawat kasinungalingan na kanyang hucat wala unta